I'm gonna send a picture to Dara. She looks funny. Mura kagipanitan ron. Good morning, Philippines! Dili dahil ko anak makikita. Hindi yan dahil kayo. Puro kampuatan. I just wanted an explanation. Kinsay uban ninyo diha long? Kinsay uban ninyo diha? It's so freaking hot, guys. Kaya po ang laboratory. Nanonood lang. Nandilisin lang ako. Tingnan nyo. Parang hindi nakakita na akin na 1,000 taon. Ay, naku talaga itong mga aso to. Anyway, ang pulak ko at saka mainit. Woo! Okay, get down now. Enough. Roxy! Oh, naku. Sobrang init, guys. Grabe. Tawagan ko muna yung asawa ko and then babalikan ko. Inom muna ako. Pahinga muna ako, guys. Hi, guys. It's 5:30 na. Oh my God. Katatapos ko lang sa... Ay, hindi ako I cut Roxy's hair, guys. Kinakat ko yung buhok niya. And then, hindi ko finifilm kasi struggle. Masakit pa yung katawan ko. I am not feeling good at all. Hindi ako... Yung katawan ko after working outside, para akong nagka-fever na masakit yung katawan ko until now. So, I cut Roxy. I decided to cut Roxy's hair. And she looks funny. I did it intentionally. I don't know if I'm gonna continue it tomorrow. She looked like a lion. But tignan nyo yung buhok. Grabe. Grabing linis ngayon, guys. Linis. Tignan nyo. Sinong lion ngayon? Sinong lion ngayon? She looked like a lion. Hindi nga pantay yung pagkakat ko eh. She looked like a lion. Look. Oh my God. Kampat man ang pagkapkat ni mama, oy. May pahak man, oy. May pahak. May pahak sa ilalim ng tulay. Tignan nyo yan. Roxy, did you just fart? Oh my God, you farted again. You farted. Oh my God, why you fart? Your fart stink. Your fart stink. Look at this. You look like a lion. You look... I'm gonna send a picture to Dada, huh?
I'm gonna send a picture to Dara. She looks funny. Mura kagipanitan, Rox. Somebody peel you. Like somebody peel your skin. you, you look funny, baby. Rox, you look funny. You wanna go out? Okay, let's go out. Tignan natin what you look like. Maglilinis pa si Mama. Oy, grabe yung ano, oh. Linisin ni Mama, oh. Grabe. Oh my God, she looks like crazy dog. A crazy dog running around. Tingnan nyo, guys. Brown, white, brown. Look at Roxy. Guys, I'm not a perfect hair cutter, of course. There's like long hair, short, long, short, long, short. Look. You can tell. Oh my God, poor Roxy. Para ko kinuha ko yung panit mo, Rox. Kawawa naman si Roxy. Pinaglaruan si mama niya. Natuwa ko. Nagkumakain sila yung gutom. Nagbabacuum ako dito kanina, guys. Ay, nako. Magluluto muna ako. Kanina pa itong suot ko, guys. Hindi pa ako naliligo. Ay, nako, iwan ko. And, kasi yung katawan ko, parang ano, guys, no? Iwan ko, hindi ko maintindihan. Alam niyo ba si Tami? Tinext ko yung picture to Tami. Sabi pa niya, sad looking daw si Roxy. Nasa-sad siya sa look niya. May sakit ako, guys. Iwan ko, guys, yung katawan ko, guys. Sana hindi ako na-bite. Hindi ako na-bite ng ano, text. Kasi galing ako sa labas. Because pagkatapos nun ako sa labas, yung katawan ko bumagsak talaga. As in, bumagsak. Sana hindi ako napaakan ba yung yung text grabe kasi yung maraming dala na ano, viruses. So, bumagsak yung katawan ko. Sana hindi ako ng text talaga. As in, natawa ako kay Roxy. Kawawa naman itong si Roxy ko. So, tignan niya. Nakatingin. Kawawa naman na. Oy, pinaglaruan ni Mama. Hindi naman yan pinaglaruan. Oy, yun kasi yung gusto ni Mama. Gusto ni Mama ng lion. Pero wala akong lion, Rox. So, ikaw na lang yung lion ko, Rox, ha? Kawawa. Nasasad talaga siya, guys. Tignan niya yung mukha niya. Hindi niya maintindihan ano pakiramdam sa katawan. Mabigat sa unahan at saka magaan na sa likuran. Hala, kain ko, guys. Kain. Oh my God. That's so weird. Crazy dog. Look, tignan niyo si Roxy. Maganda naman siya tignan, di ba? Kaso lang, dapat ko yung niya. Yung sa kabila, kasi tignan niyo. Sa kabila kasi siya, napahak. I overcut the other side, baby. I like your long hair, but Mama cannot take it. There's a lot of hair fall. Daming hair fall, guys. Roxy, grabe, kaluka. So, kinat ko yung half body niya. Natawa talaga ako sa ginawa niya, guys. Okay, magluluto muna ako, guys. Oh my God, wala akong lakas-lakas ngayon, guys. Pagkatapos talaga ng gardening, guys, nawala talaga yung lakas ko, guys. Bumagsak doon ako, nakatulog ako doon. And yung parang magka-flu ako, yung feeling na yun, yung kamay ko, katawan ko, hindi kasi ako parang hindi na ako sanay may ginagawa na mga katulad ng ginawa ko sa labas. Anyway, lulutuin ko muna itong shrimp, guys. Andito yung shrimp, lutuin ko siya. And garlic. So, easy lang, hindi ko na ipakita sa inyo kasi lang man siya, easy. So, ang gagawin nyo is, yun, butter, and then garlic, and then season it, pepper and salt. And I will put a magic sarap. A little bit only, guys. As in, maliit lang. Pero kung ayaw nyo ganito, kung wala kayo din, ang ganda na. Ang ganda sa labas, uy.
Hindi maginaw. Bukas labhan ko ito bukas, guys. Kailangan kong labhan sa kapahiran ito. Yan. So, yan siya. Maganda na. Hindi na maginaw. Sana ganito na lang palagi. Pero kanina nakulaps-kulaps talaga ako eh. Klarong-klaro na si Roxy, guys. Tignan nyo. Klaro na yung katawan niya. Puti. Pero yung ulo hindi nakita. Yung ulo ni Roxy hindi nakikita. Katawanan man ni si Roxy. Asan yung ulo ng aso na yan? Wala man. Roxy! Wala kang ulo, Roxy. Walang ulo. Katawan na eh. Anyway guys, i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. Bukas na lang guys kasi yung katawan ko masakit pa rin sa ano. But anyway, I'm going out to get the mail and I will see you guys tomorrow. Bye! Good night guys. Bye-bye.